tanawa ko da nakadibinay katawang ko. Peladeng koke iladen asendige nakiginaway. Ay dedaw na airay nakagiyeng ginatakam. Kapalala kaukawidang kapambiling ang kapaman. Nasarandingan ang gagawinatan na ubang kay kalipati. Kiyang gignawa itay akiyapas na dinasatin. O budeng kakay nuunang kasakat ay suminayokam. Mimbulog sa gagawad makaraos sinita. Ironotan sa gagaw kapikirang kakanog na. Maulan maabitoon na piyalong pungan na stylom. Pastirig mabitoon na sigid na stadalaan na. Pulawang ko di kerao kagiyang ginataka. Gusto na ang purka ako kapang ginawa ita. Susanay tasaan atay nasanatay pangilawngan na. Bangkapang makay de kamakabeta di mayawam. Di korat kairila kapikirang kakanawon. Berbura na sa pustina ang namasun-sunong akin. Unsay ginawang kaguka pang ginawa itay. Wala mo awan ay gidungan na pindi di ronde ng kom. O budang kakanugwo na sokya pa kang girinta. Binoaw da matatap kaberak na berasabab. Sa kamay di mindura tak bulabus na sandudam. Pwedeng kaya de pate ya ginawang kakainunam. Baka di namipikir sada kong karibuna. Bumasirug ka na sa kadini kaawin. Katamanan na sayran na ulaya nakiginawan. Agiyeda kay pikirin na law mahudang ubanin na. Binuda pangano ni kiyang ginawa ita. Beraka na barasa api sa kamaan ni minduran. Ay nudi na kay nubu nakakagiya sa imantong. Parati ay kadila ay manalikoresa. Ay di na aira na numalan sa marasay. Kuya di bagian na mukit sa'y mastang sayra. Kiyang ginawa itay ay di daw nakanuna. Kaniye mindeyao na kami kasilulay na. Ibaratan ako ulala, gitara pa sa sadistira. Nantong adis tuwa umangkuwa, pasumagaya na sarano. Nanana amino wa ayasi kaniyesisa. Usaka sa
Sandi ni dewa ai di do ai ramina ai do ba iya ira dia na nilalako o wasarami nila tuo kami ang kasimulingon ibarat tano na gitara pasus na disiratan pamane di maparo o beken dinaribuna ay dedaw na kanauwa na ay dudeto sa ardi kadero auri ku auri di nga pagere kadikasan ay pandapatak ay didaw deto aw sa demam maasarabaw kami ini natalalag panghinaran ringowi sa panto narakan aladi deto amino ay paandapataka ay dido na aire di ko matag ibulo girando nga peke ay rakanan para pa sa stanister tatamaratas kong ibulog kakudaranong tawon na tumusto matitangka mararang kuno tao na tigo pambayanan nun pamayobi kay ranun na salamarata ang